Makita sa video kung paano binalot ng naglalagablab na apoy at maitim na usok ang bahay na ito sa Zone 5, Barangay Moreno, Binalonan, Pangasinan. Dalawang pamilya ang nakatira sa bahay o katumbas ng 13 individual ang apektado sa sunog. Ayon sa nasunugan, napansin umano ng kanyang asawa na may usok sa katabing kwarto. Agad umano silang lumabas ng bahay nang makitang lumalaki na ang apoy. Yung asawa ko po, yung dalawang bata, hinagis niya po dun sa sa tabi ng yero palabas. Tapos ako po naiwan dun sa loob na tulala. Tapos kasama ko po yung anak kong babae. Tapos yung kinuha niya na po yung anak kong babae, lumusot po ako dun sa butas ng kambingan. Tapos kinuha niya po yung motor niya. Nasusunog na po yung bahay nun. Walang naisalbang kahit anong gamit ang mga nasunugan kaya't nananawagan sila ng tulong. Duplex yung makaduplex. Magkadikit. Kaya nadamay kanila eh. Pero kung malayo, hindi madamay sa kanila. Ang kailangan po namin sa ngayon, yero, kahoy, tsaka yung pako para makapagsimula ulit. Sunog doon sa amin, marami mga damit, tsaka yung pang namin sa construction. Pati yung mga uniforme namin sa police hotline, ID, pati yung ng mga motor. Basta lahat, wala kami na Ubus talaga lahat. Sakit. Kasi first time to eh. Hindi mo akalain na magka-ganon. Ayon sa Bureau of Fire Protection, gawa sa light materials ang bahay kaya't mabilis na kumalat ang apoy. Nagsagawa ng firefighting operation ng BFP kung saan umabot ng kalahating oras bago ideklarang fire out ang sunog. Base rin sa investigasyon ng BFP, electrical overloading ang sanhi ng apoy. Aabot sa mahigit kumulang 50,000 pesos ang kabuuang danyo sa sunog. Wala namang naitalang nasugatan sa insidente. Parang nakikonnect lang sir sa kabilang bahay. Kaya yun sir, wala siyang kontador. Kaya nagtuloy-tuloy. Kung meron sana po siyang kontador o kaya electrical circuit breaker, hindi sana sir nasunog yung bahay nila. Sa layo po ng barangay tsaka rito sir. At sa light materials lang po sir, totally raised na po yung bahay sir. Pero nagkandak pa rin kami sir ng firefighting para maapula sir yung sunog doon. Sa ngayon, pansamantalang nakatira ang mga nasunugan sa ipinatayong tent sa gilid ng kanilang nasunog na bahay. Naghatid na rin ng tulong ang barangay, lokal na pamahalaan at iba pang private individual sa mga nasunugan. Kahit paano, buti marami kaming kaibigan, may mga tumulong sa amin. Saka yung mga kasama namin na Eagle, Police Hotline, marami rin na sila naibigay. Nagpunta rito yung barangay o nagbigay ng konting tulong sa amin para mayroon daw kami ulit na pangasa simula. Kaya malaking bagay sa amin. Samantala, ito na ang unang insidente ng sunog sa bayan ngayong taon kaya't panawagan ng Bureau of Fire Protection. Sana po sir, tingnan po natin, check po natin ang ating electrical connection. Punta po tayo sa licensed electrical engineer o kaya electrician na tignan po nila kahit yearly na tingnan po nila ang electrical connection nila kasi po yung mga electrical connection po natin kung minsan kailangan ng daga o kaya aged electrical connection, yun po isa na sunog. At saka po sir, yung ngayon, marami po ngayon grass fire ngayon. Palagi po nasusunog. Bawal po magsunog o magsiga po ng po sa mga basurahan o kaya yung mga paglilinis ng mga talaiban. Lester Narag, Balitang, Solid North.